Hello, what's up sa inyo mga ka-Born to be Ride, mga katropa. Ito na naman tayo sa ating maiksing kwentuhan tungkol dito sa ating best choice na motorsiklo. Ayan, ito yung kung bakit nga ba nasabi ko na siya ay practical. At totoo lang, hindi naman mismo yung motor ang practical, o hindi yung mismong bumili o yung gumagamit ng motorsiklo ng ating Duke 390. Ayan. Nga pala, bago yan guys, shout out nga pala dyan sa mga sa Panay, sa mga kaborn natin dyan. Okay, ingat kayo lagi ha. Tsaka shout out din nga pala sa SY Talent. Kung alam nyo yun, kung nanonood kayo nun, yan, lalong lalo na sa Team Margel. Solid fan nyo ako. Yan, ingat kayo lagi guys ha. Shout out sa inyo lahat. Shout out din nga pala sa mga nakapongkan. At kay kalimutan ko, sorry, si John Richard LG, best pwede kong i-recommenda sa inyo yung mekaniko ng KTM. Yan. Search nyo lang yung John Richard LG. Yan. So, meron din siyang mga available parts doon. Yan. Para sa dito sa mga naka-KTM, Madukman o RC o 200, 390. Yan, meron sila doon. Ayan guys, balik tayo dito sa ating topic, sa ating kwentuhan. Samahan nyo ako. Guys, bakit nga ba naging practical tong motor na to? Una, pwede siya sa expressway kung nais mong magmadali, nais mong mabilis makarating doon sa iyong pupuntahan, pwede siya sa expressway. Ayan. At pangalawa, yung konsumo ng gasolina. Kahit nandun siya sa kategory na big bike, ay hindi siya ganun kalakas kumain ng gasolina, hindi gaya ng mga inline na big bike. Mga 2-cylinder, yan, 2-cylinder o 4-cylinder. Yan. Pangatlo, yung riding comfort niya. Hindi siya nakakapagod gamitin. Napaka-relax mo. Pang-apat, ito ang pinakadabis ko sa kanya. Napakadali niyang isingit sa traffic. Dahil nga, hindi naman siya ganon ka-wide at hindi rin siya ganon kabigat. So, para ka lang nag-drive ng XRM. Ayun. Sarap. Ayun na, dumating na ating mga bossing. Yun. Shoutout nga pala sa mga bossing natin dyan. Next topic natin, ibablog natin yung kung bakit ako nagkaroon ng Sigma. Sa isang iglap. Kung bakit ako nagkaroon ng KTM. Shoutout sa inyo mga boss. Yan. Nagpa-vlog. Ayan. Next topic natin, next vlog natin kung bakit ako nagkaroon. Talagang ko dun eh. Ay, ipasok mo nga doon yung tukson doon. Ayan, mamaya na, hindi pa nga ako tapos dito eh. Salin. Saan kayo punta kuya? Ha? Saan kayo punta? Ano? Saan kayo punta? Sa ulo. Oo, yan, mamimili na naman. All homes daw. Ayan. Alam po, pogi ang motor mo. Wow, lang yan. Ano to? Hazard. Hazard. Ayan. Okay, mabalik tayo guys. Bakit nga ba practical to? Yun nga, matipid sa gas, pwede sa expressway, yung riding comfort niya, komportable ka, hindi nakakapagod gamitin. Yun. Tapos, sa traffic, napakadali niyang isingit dahil hindi siya ganun kabigat at hindi siya ganun kalapad. Magaan lang siyang gamitin. At yung pwede siya kahit saan, mapalubak o mapa-highway, city driving. Siyempre, pagka tayo nandun na sa lubak, meron lang tayong kailangan i-consider at kailangan palitan. Tulad ng gulong. Yun, siyempre, kailangan mong gumamit ng gulong na panlupa. Pwede rin yung gulong na yung dual. Pwede sa pwede sa lupa, pwede sa semento. Scrambler ba yun, yung gulong, tawag doon? Kung ano man yun, scrabble ba yun, ano ba yun? Basta ganun guys. Yan. So ano pa ba yung ating masasabi ko dito? So, ano pa ba? Pagka sa parts naman, madali naman siyang mahanap. Meron naman tayo dito nationwide. At kung dito ay merong problema, hindi siya kagaya ng ibang motor na kailangan huhula-hula pa tayo kung ano ang sira sa kanya. So dito hindi na.
pagka nagkaroon ng problema ang motor na to, kusa siyang lalabas dito kung ano yung sira, kung ano yung kailangan mong palitan. Ayan. Tapos dating naman sa gulong, so nasa yun na yun kung anong klaseng gulong ang gusto mong gamitin. Meron ding Pogi mo dun eh. I love you. tagal na, pogi. Ayan. Ano pa ba guys? Yun nga, yung gulong nasa sa'yo na yan kung gusto mong gumamit ng mamahalin o yung sakto lang. Ayan, may lapad siya ng So, kung ano nilagay mo? sa likod may lapad siyang 150 by 60, 17. Sa harap naman, Brad, yung ilipat mo yung tukso natin ha. mamaya kuya, lipat ko. Ayan. At yung 110 sa harap, 110 by 70, 17 din. Ayan. Yun, ano pa bang i-share ko sa inyo kung bakit napakasarap niyang gamitin. Yun lang, magaan siya. Tapos smooth. Tapos sa speed naman, meron siyang speed syempre. Kaya nga tayo ay nasa big bike category. Totoo lang, hindi naman talaga siya big bike talaga dahil yung CC niya ay 373, tama? Pero naka-registered siya sa LTO ng 400, kaya pwede sa expressway. Yun. Kaya pasok na pasok. At yung sa presyo naman sa mga big bike, affordable naman yung price niya. Siyempre meron pang mas mura na big bike talaga, like nung NK400 at yung Dominar. Yan. Pero yung Dominar kasi inline kasi siya, 2 cylinder, so mataas yung sa langis. Yan. Ewan ko, 3 litro ata lang ito, 2. Yan. Yan guys, ano pa ba ang aking may share dito tungkol dito sa ating practical na motor? Maliban sa pwede sa expressway, sa konsumo, yung pyesa niya, madaling hanapin, yung langis, tamang-tama lang, yung laki ng gulong, tama lang din dahil pagka malaki rin yung gulong, malaki rin yung presyo nun, di ba? Yun. Saka sa riding comfort niya, smooth, relax ka lang, hindi nakakapagod kahit na ikaw ay bumiyahe ng napakalayo. Ayan. Ano yun guys? Ano pa ba ang ating mai-share dito? Ating 390 kung bakit siya ay naging practical. Yun. Yun lang guys. Yun lang ang masasabi para dito. Para sa mga nais na mag-KTM dyan, ito yung konti niyang review. Okay naman, yan, masarap. Tapos, alam nyo ba itong motor nito ay napaka-torque? Ang lakas niyang tumatak. Ang lakas niyang bumira. Promise. Yan. Tapos, yung mga top speed niya mga 170 plus. Yun. Pero sa torque niya na ito, sarap. Kaya sa nais dyan na mag-KTM, ito ang aking konting tips sa inyo kung ano ang kakayahan ng Duke 390. Ayan. Sana nga merong magpahiram sa atin ng modelong 390. Comparison lang natin. Sana merong magpahiram sa atin. Kasi parang medyo high-tech yung kaysa dito sa first gen na Duke 390. Yan. Ito rin kasi yung kauna-unahan kong big bike. Masasabi nating big bike. Sa next kwentuhan natin, i-share ko sa inyo kung paano ako nagkaroon neto. Kasi dati ako naka Sigma 250. Tapos biglang Duke 390. Parang oras lang ang pinag-usapan. Ayan guys, tapos na natin siyang pag-usapan at nabanggit ko na rin sa inyo kung bakit naging practical siya. So guys, sana ako inyong patuloy na supportahan at subaybayan dito sa ating channel at sa aking Facebook page. Ayan, i-follow nyo ako, i-share at like. Sa pindutin nyo na rin yung bell, notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating kwentuhan tungkol sa mga buhay-buhay natin habang gamit natin ang ating mga motorsiklo. Yan guys, ito nga pala si Born to be Ride at saka sa next nating pag-uusapan ay kung paano ako nagkaroon ng Duke 390. Yan kasi guys, mabilisan kasi yun biglaan.
So naka Sigma 250 pa ako noon. Nung araw na yun. Tapos parang biglaan ng pagka oras lang ang pagitan, nakaduk na ako kagad. Ganun. Parang wala sa plano na magkaroon ako nun. Tapos, pero masaya naman ako. Happy ako. Yan guys. Yan guys, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Sa susunod ulit. Bye-bye!